Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sestino. Taong 1958, Sapaan, Quezon. Noong mga panahong ito, sikat na sikat pa sa Sapaan ang mga paniniwalang may kinalaman sa mga mutya at agimat. Yung iba nga, halos mabaliw na, gawa ng lahat na lang sinasakripisyo nila para makakuha ng gamit. Totoo naman ang ganoong bagay, pinuno. Walang pagdududa roon. Pero bago mo ito makuha, kailangan mo munang gumawa ng mga imposibleng sakripisyo. Bagay na bilang na tao lamang ang nakakagawa. Sa dinami-rami ng mga tao sa lugar nila na umaako na antingerong mga ito, alam ni Sestino kung sino-sino sa mga ito ang totoo. Hindi man sa pagmamayabang, pero kabilang siya sa mga antingero doon na lehitimong nagtatangan ng totoong karga. Kung hindi ninyo na itatanong, bertud ng kobra ang pagmamay-ari niya. Paano niya ito nakuha? Simple lang naman. Nagmula ito sa kambal niyang ahas na nahiwalay sa kanya sa loob ng 2 dekada. Matanda na si Sestino, pinuno, nang mahanap niya ang kakambal niya. Inabot din ng ilang taon ng pag-aalaga niya rito hanggang sa may napansin siyang bato sa likod ng ulo nito. Nakapatong yon sa kaliskis ng kobra at kusa itong nalaglag noong sumapit ang huling Biyernes Santo bago ito tuluyang namatay. Bagaman naunang mamayapa ang kakambal niyang hayop, wala itong naging epekto sa kanyang katawan. Normal pa rin naman ang lahat, maliban na lamang kapag hinahawakan niya ang mutya na nakuha niya. Mapusok ang mutya ng kobra, kaya palagi nagiinit ang kanyang katawan sa tuwing tangan niya ito. Upang makaiwas sa mga hindi inaasahan, mas pabor sa kanya na panatilihin yun sa loob ng garapon na may mantika. Matagal niyang ibinababa doon ang mutya sa paniniwalang hindi niya na ito gagamitin pa. Ayon sa kanya, na kahit wala siyang kargang mutya sa araw-araw, labis naman niyang nasasandigan ang kwintas niyang kargado ng aral ng Satur. May medalyon din siya ni San Pedro na nagbibigay ng pangkaligtasan sa araw-araw niyang buhay. Bilang pagtatanaw ng pasasalamat sa kanyang yumaong kakambal, nakahiligan niya na noong mag-alaga ng kobra. Sa lahat ng bahay sa Sapaan, labis na katangi-tangi ang kanyang tahanan. Isipin ninyo, sa ilalim ng papag ng bahay, nagkukumpulan ang napakaraming ahas. Sa paglipas ng mga buwan, mas lalo pa itong dumarami dahil sa bilis ng kanilang pangingitlog. Isa ito sa mga rason kung bakit wala gaanong bisita itong si Sestino. Lahat ng mga taong nakakakilala sa kanya, may alaman sa lihim na karunungan o wala, aminadong nasisindak sa kanyang mga alaga. Ang hindi lang din natatakot sa mga ito ay ang kanyang 2 anak at asawa. Sanay na sila sa mga ganoong alaga niya, lalo pat matagal na rin nila itong kasama sa araw-araw. At sa hindi rin malamang dahilan, parang itinuturing na rin silang kapamilya ng mga hayop. Dahil sa ganoong sitwasyon, aminado siya na kahit mahirap lang sila, pakiramdam niya napakayaman niya, buhat sa pagmamahal na umiiral sa loob ng kanilang tahanan. Malayo man sila sa baryo, hindi na rin nila ito alintana. Para sa kanila, mas mainam na lumayo ng tirahan upang makaiwas sa gulo ng komunidad. Dagdag pa niya na, sa mga oras na yon, tanging ito na lamang ang mahalaga para sa kanya. Wala na rin siyang pakialam sa mga tao, lalo pat hindi rin naging maganda ang pinagdaanan niya sa mga ito. Dagdag pa ni Sestino na, taliwas sa ibang mga antingero, di siya dumaan ng kahit na anong pagsasanay. Ang mga magulang niya ordinaryong tao lang, kaya maging siya man labis na nagtataka kung bakit nakaabot siya sa ganoong estado ng buhay. Gayunpaman sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin siya sa kadahilanang binigyan siya ng pagkakataon para magkaroon ng ganoong abilidad.
Mariing din niyang inilahad na kahit naabot na niya ang ganoong antas, di pa rin umaalis sa lupa ang kanyang mga paa. Isa ito sa mga bagay na pinagmumula ng respeto sa kanya ng mga kapwa niya antingero. Sa pagsapit ng taong ito, nasa humigit 7 taon na ang nakalilipas magmula noong nagtaglay siya ng mutya at lihim na aral. Hindi man sa pagmamayabang pero sa mga sandaling yon, aminado siyang napakalakas na niya sa lahat ng estado. Katunayan, wala pang kahit isang aswang na dumayo sa pamamahay niya ang nakaligtas ng buhay. Karamihan sa mga ito inilibing niya papalibot ng kanyang bahay upang magsilbing banta sa iba pa nitong mga kauri. Magmula rin nung naging marahas siya, literal na pinangilagan na siya ng mga ito. Pabor naman yun para sa kanya, lalo pat kapag wala ang mga nilalang na yon, nakakatulog siya ng maayos kapag gabi. Bagaman buryong na siya sa buhay, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho sa bukid. Pangungopra ng nyog at pakikigapas sa mga lupa ang pangunahin niyang kabuhayan na siya namang matagal nang nagtataguyod sa kanyang pamilya. Hindi man gaanong kalakihan ang kinikita niya, sapat na yon para makaraos sila sa araw-araw. Yun lang naman ang mahalaga, ang makakain at makalayo sa mga karamdaman. Akala nga noon ni Sestino Pinuno, habang buhay na nilang malalasap ang tahimik ng kapaligiran, pero hindi pala. Lingid sa kanyang mga kaalaman na kahit namumuhay siya ng simple at malayo sa karamihan, may mangilan-ngilan pa palang mga tao ang nagkakaroon sa kanya ng inggit. Wala siyang ideya kung ano ang pinagmula ng mga ito, gawa ng masyadong mabilis ang mga pangyayari. Isang umaga, habang nagkakape sila sa kusina, may dumating na 3 bisita. Purong lalaki ang mga ito at sa itsura nito parang matanda lang siya roon ng ilang taon. Pansin din niya ang mga kakaibang kwintas ng mga taong yon, indikasyon na nag-aaral din ito ng lihim na karunungan. Matapos naman niya itong masilayan, ipinagbili niya sa kanyang asawa na manatili lang sa loob at huwag lumabas hanggat nasa pamamahay pa nila ang mga ito. Pagkalahad naman niya ng ganoong bagay, dali-dali naman siyang lumabas. Bit-bit ang kakarolyo niya lang na tabako. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, nagpaalam ito kung pwedeng pumasok sa loob ng bahay nila. "Bukas yan. Pumasok lang kayo," sagot ni Sestino. Pagkasambit niya nito, siya na rin mismo ang lumapit nang sa gayoy mailayo ang mga ito sa alaga niyang kobra. Mahirap na, lalo pat matatalas ang pandama ng mga ito. Pagupo naman nilang 4, di kalayuan sa kanilang tahanan, agad naman niya itong tinapat ukol sa kanilang kailangan. "Pasensya na kayo mga kaibigan, pero hindi ko kayo kilala. Ano man ang pakay ninyo, mas mainam na sabihin nyo ng mas maaga. Marami pa akong gagawin, kaya ayokong masayang ang pinakamahalagang oras ng araw ko." Matapang na wika ni Sestino sa 3. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ng lalaking nasa pinakagitna nito. Matanda ng taong yun Pinuno, kaya kung hindi siya nagkakamali, maaaring ito ang namumuno sa grupo. Makalipas pa ang ilang minuto, may inilagay ito sa mesa na itim na tela na naglalaman ng kung anong bagay sa loob. Matapos itong maipakita ng matanda, sumagot ito sa kanya ng, "Buhay na batong ahas ang laman niyan. Gusto sana namin niyang subukan sa mga alaga mo bilang paghahanda sa aming ekspedisyon patungo sa pangil ng bundok sa susunod na Biyernes Santo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Gusto kong humingi ng ilan sa mga alaga mo. Yung kaya mo lang pakawalan. Hindi naman siguro yun mabigat sa'yo, hindi ba? Lalo pat sobrang dami naman nila." Pasensya ka na, tanda.
Hindi ko ibinibigay ang mga alaga ko. Kung gusto ninyo, maghanap na lang kayo ng iba. Siguro naman sa lugar na ito, di lang ito ang mga nabubuhay na kobra, hindi ba? Tapos na ang ating usapan. Makakauwi na kayo. Seryosong sagot naman niya sa grupo. Pagkalahad niya nito, agad naman siyang tumayo at nagpaalam. Maya-maya pa, nang akmang tatalikod na siya, muli na naman siya nitong pinigilan. Ayon sa matandang yon, marami silang nakukuhang mga ahas, pero lahat yon ay madaling mamatay. Naisip nila na kung ang ahas na pagmamay-ari ng antingero ang gagamitin nila, wala na silang magiging problema. Mariin din itong inilahad na kung hindi niya paunlakan ang nais nilang mangyari, paniguradong meron siyang kalalagyan. Nang marinig naman niya ang pagbabanta nito, di niya mapigilang makaramdam ng galit buhat sa ginawa nitong pangiinsulto. Isa sa pinakaayaw noon ni Sestino ay ang bastusin siya ng mga hindi niya kilalang tao sa loob ng mismong tahanan niya. Ayaw na ayaw niya itong mangyari, lalo pat iniiwasan niyang makita ito ng mga anak niya. Nasa isip niya kasi na kung hindi siya gagalangin ng iba, wala rin siyang karapatang humingi ng respetong hinahangad niya. Dahil sa sinabi ng taong yon, sa halip na sumagot, agad niyang hinugot ang bangko na inupuan niya, kasabay ng walang pagdadalawang isip niyang pagpalo sa ulo nito. Sa sobrang bilis ng pangyayari, nakita na lamang ng dalawang kasama ng matanda na sumubasog na ito sa lupa. Duguan na rin ang ulo nito at halos hindi ito kaagad nakatayo. Dala ng pagkagulat, natulala saglit ang dalawa. Di nila noon maisip kung bakit nagawa yun ni Sestino, gayong maayos namang nakikipag-usap ang kasama nila. Sa halip di na makisawsaw sa gulo, pinili na lamang ng mga itong umunawa. Upang matuldukan ng ganoong pangyayari, nagpasya silang buhati na ang kanilang kasama para iuwi sa kanila. Pagkalayo naman ng mga ito, doon pa lamang siya bumalik ng bahay. Ang kaso lang, lingid sa kanyang kaalaman, nagdulot pala ng matinding galit ang kahihiyang ginawa niya sa matanda. Ilang araw lang ang lumipas, nang gumaling at makabawi na ito, humingi ito ng tulong sa mga kakilala nito. Sa puntong yon, wala itong ibang hangad kundi mapabagsak si Sestino at makuha ang mga pakay nila. Dahil sa ganun itong pagmamalabis, ginawa nito ang lahat para makakumbinsi ng mga antingerong maaaring sumama sa kanilang gagawing paglusob. Pagsapit ng gabi ng Biyernes, maayos pa rin naman ang ganap sa kanilang tahanan. Niwala nga siya noong kay Deidea ukol sa paparating na panganib sa lugar nila. Hindi nagtagal, dahil sa marami pa silang gagawing kinabukasan, maaga pa silang nagpahinga. Ayon kay Sestino, magbabandang 11:00 na ng gabi nang mapansin niya ang pagiging aligaga ng mga kobra sa ilalim ng papag. Yung ilan sa mga ito, gumapang na papalabas, na animoy may nararamdaman itong panganib. Dahil dito, dali-dali naman siyang napabalikwas, sabay lakad patungo sa altar kung saan nakalagay ang mutya ng kobra. Paglapit niya sa lugar na yon, agad niya itong kinuha sa garapon na siyang naging sanhi upang magkaroon siya ng koneksyon sa mga ahas na nasa paligid. Habang pinagmamasdan naman niya ang buong lugar, unti-unti na niyang naaaninag ang mga taong gumagapang sa damuhan. Nataon kasing may mga ahas nang nakatago malapit sa mga ito, kaya naman agad niya itong nakita. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali naman siyang lumabas ng walang kahit na anong dala. Kalmado man kung may tuturing ang mga naging kilos ni Sestino, hindi niya maipagkakailang matinding galit na kasalukuyan niya noong nararamdaman. Alam niya kasi na ang mga taong yon, merong masamang balak sa kanyang pamilya. Ano man ang pakay ng mga ito, paniguradong magdadala ito ng matinding panganib at pagdadalamhati
kung sakali mang hindi niya ito mapigilan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, siya na mismo ang tumawag sa mga panauhing nasa paligid. Hindi na siya noon nagsayang ng oras, lalo pat labis na noong nanginginig ang kanyang katawan, dala ng matinding galit. Huwag na kayong magtago. Kanina ko pa kayo nakita. Nakakatawa namang isipin na sa panahon pala ngayon, hindi na mga aswang ang bumibisita tuwing gabi. Pati pala kapanalig, gumagawa na rin ng ganitong bagay. Ang tanong ko lang, bakit hindi nyo kami kayang bisitahin ng umaga? Meron ba kayong kinakatakutan? O sadyang may binabala kayong masama? Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, dito na pa isa-isang nagsitayuan ang mga antingerong kanina pang gumagapang. Sinindihan na rin ng mga ito ang dala nitong sulo upang magkaroon ng liwanag sa buong paligid. Nababahala rin kasi sila na baka may mga naglipa ng kobra sa lugar. Maya-maya pa, nang masipat naman ni Sestino ang mga ito, bumungad sa kanya ang nasa humigit 10 katao. Yung ilan sa mga yon hindi niya kilala, pero may iba namang medyo pamilyar ang muka. Bagaman wala siyang ideya sa pakay ng grupo, sapat ng basihan para sa kanya ang mga tabak na dala ng mga ito. Hindi niya kasi maisip ang dahilan ng mga taong yon kung bakit magdadala ito ng tabak at gagawa ng operasyon sa kasagsagan ng gabi. Di nagtagal, nang mapansin niyang naglalakad na ang mga ito papalapit, pasimple niyang pinasok sa kanyang balat ang mutya ng kobra. Matapos niya itong gawin, ipinakita niya sa mga ito na wala siyang kahit isang armas na itinatago sa katawan. Kaya niya yung ginawa ay para mapanatag ang mga taong yun sa kanya. Pagsilay naman dito ng mga antingero, mas lalo itong nagmadali sa paglalakad papalapit. Pagbukas nito ng pinto ng bakuran, isa-isa naman itong pumasok hanggang sa mapalibutan na nito ang kanilang tahanan. Kalaunan, nang masukol na siya ng grupo, nabaling ang paningin niya sa matandang hinampas niya ng bangko. Pangisi-ngisi pa ang taong yon, animoy umayo na rito ang pagkakataon. Bakit ang saya-saya mo, tanda? Ano ba ang akala mo? Panalo na kayo? Nakakatawa at nakakasuka ka. Sa tanda mong yan, pakiramdam ko wala ka pang gaanong kaalaman sa mundong ito. Mukhang ngayong gabi na siguro makukuha mo ang mahalagang aral ng buhay. Wika ni Sestino sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mas lalo itong humagalpak sa pagtawa. Maluha-luha na rin noon ang mga mata nito, na animoy isang kahibangan ng kanyang mga sinasabi. Pagsilay naman ni Sestino sa kilos ng taong yon, hinayaan lang naman niya itong insultuhin siya. Hanggat maaari, pilit niyang pinipigilan ng sarili niya na gumawa ng mga bagay na pagsisisihan niya sa bandang huli. Bukod kasi sa umiiwas siya sa gulo, ayaw niya ring magkaroon ng mga kaaway sa kanilang lugar. Ang problema, paano naman niya ito mapapanatili gayong hindi na niya kayang kontrolin pa ang sitwasyong kanyang kinakaharap? Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na nga niya napansin ang paghugot nito ng mga tabak. Bigla na rin siya nitong nilapitan na parabang naghahanda na itong sumugod sa kanya. Di nagtagal, bago pa man kumilos ang pangkat, narinig niya ang isang lalaki na nagsalita. Kung ako sa'yo, sumuko ka na lang para maging madali sa amin to. Di natin kailangan magkagulo, kaya pagbigyan mo kami sa aming pakay. Ganun lang naman yung kasimple, kaya hindi mo na kailangan pang makipaglaban. Tandaan mo na kahit anong gawin mo, hindi mo kami kakayaning lahat. Nang marinig naman ni Sestino ang sinabi ng taong yon, sa halip na matakot at sumunod, pinili niyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Hindi rin siya nagpakita ng kahit na anong takot upang mapatunayan sa mga ito
na hindi siya ang tipo ng tao na madaling masindak ng mga salita. Dahil sa ginawa niya, nagdulot naman ito ng matinding pagkairita sa panig ng mga kalaban niya. Sa isang iglap, nang hindi na ito makapagtimpi, dito na ito napilitang sumugod. Unang lumapit sa kanya yung matanda, habang nag-uusal ito ng proteksyon at pantigalpo. Akala ng matandang yon, madadala siya nito sa pamamagitan ng mga engkantasyon nito ng panlilinlang. Pero hindi ito umubra. Sa dami kasi ng mga matang nakaugnay sa isipan niya, madali niyang nasilayan kung ano talaga ang binabalak nitong gawin. Pagsunggab naman ito sa kanyang likod, kampante naman niya itong hinarap, sabay hawak sa braso nito kung saan naroon ang tabak. Matapos niya itong gawin, bigla namang nabitawan ng matanda ang daladala nitong armas. Nang mapansin naman ito ni Sestino, agad naman niya itong binitawan para bigyan pa ito ng ikalawang pagkakataon. Dahil sa ginawa niya, mabilis namang nakatras ang taong yun, pabalik sa kinaroroonan ng mga antingero. Akala niya walang nangyari sa kanya, kaya hindi na nito napagtuunan ng pansin ang bawat parte ng kamay niya na nahawakan ni Sestino. Maya-maya pa, muling nag-isip ng plano ang matanda kung paano sa kanya makakalapit nang hindi niya natutunugan. Kahit alam nitong talo niya ito pagdating sa lakas, sadyang wala pa rin sa isip nito ang sumuko. Dahil sa ganoong sitwasyon, dito siya nagpasyang paganahin ang laso na itinanim niya sa katawan nito. Sa isang iglap, nakaramdam ito ng matinding panghihina hanggang sa bumulagta na ito sa lupa. Nang mapansin naman yun ng iba pa nitong mga kasama, bakas naman sa kanilang matinding pagkabahala. Paulit-ulit na rin nilang sinubukang maghanap ng kasagutan ukol sa mga nangyari, pero kahit anong gawin nila, nananatili pa rin wala silang ideya. Nang mapansin naman ito ni Sestino, napilitan naman siyang umupo sa bangko habang napapabuntong hininga ng malalim. Bago ko man kayo pahintulutang pumasok dito, may mga kamandag na ang mga katawan ninyo. Kung sakali mang matalo nyo ako, hindi rin naman kayo makakaligtas. Anumang oras pwede ko nang paganahin ang mga lason sa inyong katawan. Depende sa inyong magiging pasya. Huwag kayong mag-alala, hindi ako ang tipo ng taong may makitid na pag-iisip. Bibigyan ko kayo ng 3 araw para makapagnilay. Kapag naunawaan nyo na ang mga pagkakamali ninyo, pwede na kayong bumalik dito para maalis ko ang kamandag. Subalit kapag pinanatili nyo ang inyong mga walang kabuluhang paninindigan, pasensyahan na lang tayo. Umuwi na kayo, bago pa man lumala ang mga pangyayari. Seryosong wika niya sa mga ito. Matapos naman niyang mailahad ang lahat-lahat, dito niya ipinakita ang napakaraming kobrang naghihintay sa kanyang utos. Halos napaligiran na rin ito ang mga kalaban niya, kaya wala na ring nagawa ang mga antingero, kundi ang sumunod sa nais niya. Maya-maya pa, dito na nagbaba ng utos ang pinakamatanda sa mga ito. Nang marinig naman ito ang lahat, isa-isa na silang umalis sa bahay niya. Yung matanda naman, pansamantala niyang inalisan ng bisa ng kamandag upang hindi na ito dumanas ng hirap sa loob ng 3 araw. Paglayo naman ito sa kanyang pamamahay, tsaka pa lamang siya pumasok. Yung mga ahas naman niya, isa-isa nang nagsibalikan sa kanilang mga pugad para bantayan ang mga itlog nila. Kinabukasan, di pa man tumitilaok ang mga manok, matyaga na siyang naghintay sa mga antingerong bibisita para humingi ng tawad. Ang kaso lang, ilang oras na ang lumipas, wala pa rin siyang balita sa mga ito. Pagsapit ng 2 araw, ganun pa rin ang nangyari, kaya medyo nag-aalala na siya. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para talikuran niya ang kanyang paninindigan. Sa isip-isip niya, marahil ay tinatakot lang siya ng grupo, kaya kahit anong mangyari sa mga ito,
hinding-hindi siya roon lalapit para alisin ang inilagay niyang sumpa sa katawan. Lumipas ang 3 araw. Kagaya ng inaasahan, pumanaw ang mga antingero. Malaking palaisipan ang ikinamatay ng mga taong yon na siya namang ilang buwang naging usap-usapan sa lugar nila. Ngunit kahit anong gawin ng mga kamag-anak nito, wala silang mahanap na ebidensya na maaaring makapagturo kung sino ang salarin sa pagpanaw ng mga ito. Kalaunan, unti-unti na rin yung nakalimutan ng mga tao. Akala ni Sestino doon na magtatapos ang lahat, subalit ang hindi niya inaasahan, may mga pangyayari pa palang magaganap. Lingid sa kanyang kaalaman na ang pagkamatay ng mga antingerong yon ay magiging daan ng mga aswang para manalasa sa kanilang lugar. Ilang araw pa ang dumaan pagkalipas ng 1 buwan. Dito na nagkaroon ng mga agam-agam ukol sa mga aswang na madalas na bumibisita sa kanilang baryo. Walang makapagsabi kung saan ito nagmula, gawa ng maraming tao ang pumapasok sa kanilang lugar araw-araw. Dahil sa ganoong sitwasyon, naging madalas ang pagkakaroon nito ng mga biktima. Sa pagtagal, nakarating na rin sa kanyang pamilya ang tungkol sa mga nangyayari. Base sa kababaryo nilang nakausap niya, hindi biro ang sitwasyon sa baryo. Marami ang naghihirap dahil sa pananalasa ng mga ito. Dagdag pa nito na may mga buntis na ring nakukunan dahil sa walang sawang pagdalaw dito ng mga aswang tuwing gabi. May mga antingero na ring naglakas loob na pigilan ng mga ito pero wala na rin silang nagagawa. Kung hindi sila nagkakasakit, nababaliw na ang iilan sa kanila. Mariin ding inilahad ng taga-baryo na sa mga oras na yon naghahanap na sila ng milagro. Isang milagro na babago sa kasalukuyang sitwasyon ng kanilang lugar. Nang marinig naman ni Sestino ang tungkol sa bagay na yon, hindi niya maiwasang mapaisip ng malalim. Alam niya kasing totoong mga sinasabi nito, kaya medyo nag-aalala na rin siya para sa kaligtasan ng nakararami. Naniniwala rin siyang may kaugnayan nito sa pagkawala ng mga albularyong pinatay niya. Kaya sa makatuwid, sangkot siya sa mga kaganapang nangyayari. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na sundin ang pakiusap ng taga-baryo. Kahit marami pa siyang gagawin, sinubukan niya itong bigyan ng oras, alang-alang sa mga taong naghihintay ng tulong mula sa kanila. Pagbaba naman niya ng sentro, tumambad sa kanya ang mga panauhing nakatambay sa labas. Yung ilan sa mga ito, medyo tulala pa, na animoy may nangyaring hindi inaasahan. Ang iba naman kung hindi umiiyak, parang wala sa kanilang mga sarili. Malakas din ang salot sa sentro, kaya kahit saang lugar parang napakabigat ng kanyang pakiramdam. Yun bang parang palaging may nakadagan sa kanya? Ni hindi nga rin niya alam kung paano ito nangyayari, pero sinabayan na lang din niya. Makalipas pa ang ilang minuto, napadpad siya sa isang bahay na merong buntis na may malubhang karamdaman. Umagang-umaga nagsisisigaw ito dahil sa sakit na nararamdaman niya. Nang mapansin naman yun ni Sestino, agad niya itong pinuntahan. Nang makalapit na siya, wala siyang espesyal na ginawa maliban na lamang sa paghawak niya sa tiyan nito. Magpakatatag ka. Mamayang gabi makakabawi ka na sa kanila. Pero sa ngayon, tiisin mo lang ang lahat ng nararamdaman mo. Sakit lang yan at kailan may hindi nito maapektuhan ang iyong sanggol sa sinapupunan. Wika niya bago umalis. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, dali-dali naman siyang lumakad. Lahat ng mga nadaanan niya, literal na tinulungan niya hanggang sa sumapit na ang dapit hapon. Magpipitong oras din siya roong nanatili para tumulong at para maghanap ng kasagutan sa salot na kasalukuyang nangyayari. Ang problema lang, wala siyang nakita
dahil sa hindi naman doon nanatili ang mga aswang na nanggagambala. Pagsapit naman ng gabi, muli siyang bumalik ng baryo kasama ang kanyang mga ahas. Lahat ng lugar sinuyod niya hanggang sa may nakita na siyang tahanan na pinagkukumpulan ng mga aswang. Pagsilay naman niya rito, dali-dali naman niyang inutusan ng mga kobra na gumapang papalapit dito. Yun kasi ang pinakamagandang paraan para malapitan ito nang hindi siya natutunugan. Nang mapansin naman niyang malapit na ang kanyang mga alaga, dali-dali naman siyang nagpakita para pansamantalang agawin ang atensyon ng mga ito. Nang masipat naman siya ng mga nilalang, hindi na nito napansin pa ang mga alaga niyang mabilis na gumagapang papalapit sa mga paa nila. Isang kagat lang ang kinakailangan nitong gawin bago magsipulasan ang mga aswang papalayo. Subalit, hindi pa man yun nakakalabas ng baryo, bigla itong bumulusok sa lupa dahil sa tindi ng kamandag na pumasok sa katawan nila. Ganon din ang nangyari sa iba pa at sa loob lamang ng ilang oras, nasipat niya ang dami ng mga aswang na nakahandusay sa buong paligid. Pagsilay naman dito ng mga antingero, hindi na ito nagdalawang isip na lumabas para tulungan siya. Takang-taka man sila sa ginawa ni Sestino, tahimik nila itong tinulungan hanggang sa madala na nila sa malayo ang mga labi ng nilalang. Sa loob ng 2 araw, halos maubos na nila ang buong lahi ng mga ito. Di nagtagal, unti-unti na ring nawala ang presensya ng mga nilalang sa kabuuan ng baryo. At para makasigurong wala na itong mabibiktima, nilagyan niya ng pangontra na mula sa mutya ng kobra ang lahat ng kababaihan at mga bata. Magmula noon, naging ligtas na ang sapaan at ang kwento tungkol sa mga aswang ay nanatiling panakot na lamang sa mga kabataan. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal nang wala itong si Sestino, patuloy pa ring umiiral ang kanyang kwento sa kanyang mga kamag-anak patungkol sa makamandag na mutya ng kobra ni Sestino.